guys, mga ka-Oragon. Napakalaking manok. Ito na ata yung magpapayaman sa mga sabungero. Yan, tingnan mo naman ang buhay niya. Sobrang init. Nainitan siya, uminom ng tubig. Napakalupit. Tingnan mo naman ang ginagawa niya. Yan yung mga ka-Oragon, no? Ang haba pati ng kanya. Yan, tingnan nyo naman mga ka-Oragon, napakalupit. Ganyan siya mag-inom ng tubig. Sus.